Hi everyone! Welcome back to my channel. Today mag-unbox tayo ng Hamilton Beach na blender. Actually, this is a gift from someone. So, siguro gusto niya maging healthy na ako. Okay. So, okay, umpisa na natin. Okay, so let's start. Ano ba tong Hamilton Beach Go Sport Blender. So, ano siya? Nutritious blending on the go. So, ano pa ang ano niya? Plus speeds, plus pulse, stainless steel blades for cleaning, flip top lid with seal. So, it's a blender, okay? So, So, easy to use lang to. So, open na natin. Yan. So, maganda kasi rito. Maliit lang siya. Hindi kagaya ng parang for personal use lang siya talaga. So, ilang parts siya. Ayan. Medyo mabigat din Okay, maliit lang siya. So, ito yung pinaka-base niya. Yan. Hamilton Beach. So, saan ba ito? Tapos, ito yung pinaka-bottle niya. Plastic lang yung bottle niya. So, pwede mo talaga siya parang after mo siyang i-blend, i-carry mo na. Dadali mo na siya. So, baliktad mo na. Ganun. So, kunwari nandito na yung fruits mo. And then, ilalagay mo na to pang blend. Tapos, wait lang. Ayan. And then, ano ba ito? Ready to use. Insert mo na. So, wala yung blade dito. Sa loob. So, pag lock, this way, ayun na. Pag ilalak mo, clockwise. Pag i-open mo naman, counterclockwise. Okay? So, ganun lang siya kadali. So, ito yung pulse niya. Low and high. Dali lang. Parang very lang siya. Easy to use, So, ito na siya. So, i-try natin gamitin. Okay? So, before natin siya gamitin, ito yung mga recipes na pwede mong gawin. Yung orange mango tango smoothie. So, kailangan mo ng strawberries, mango, banana, orange juice. Tapos, yun, lagay mo lang ingredients. And then, blend until smooth. Berry blast. Cucumber melon cooler. Peanut butter and banana smoothie. So, yun yung mga pwede mong i-try. Ito pa, green apple smoothie. So, pwede mo rin siyang lagyan ng ice cubes, apple, banana, kale, apple juice. And then, chai. Ice cube, cold double strength chai tea, fat-free milk, vanilla yogurt, honey, ground cinnamon. Parang matatry ko kaya lahat yan. Usually,
Ang gusto ko lang is yung, ayan, strawberry, blueberry, banana, pwede rin yung watermelon. So, yun, that's it. So, kailangan ko muna i-prepare yung ingredients. So, sa ngayon, yun na lang muna. Unboxing lang tayo. So, share ko lang sa inyo ang aking bagong pagkakaabalahan. So, ang watts niya, ano bang watts nito? 120 volts. So, pero nakakatawa siya kasi nga, very handy, kaya lang nga, plastic kasi. Sana mas maganda kung glass talaga, no? So, after mo siyang i-blender, palitan mo na siya ng cover. So, pwede na siya on the go, diba? So, ayun ang open. Okay. So, that's it. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Okay, bye!